kada kayo iti dito nga gundaway. Kapot ikinimbag ti Apo ket after kami nga umay mang idanon kada kayo iti kinaimbag ti Apo. Kapot dato nga live streaming mi ket addaw nga isut ti sibibiyag ti Dios nga umay tayo pagserserbihan ken pangidaydayaw akan kanayon iti inaldaw-aldaw. So nga ikapkablaw ko tinagan ni Apo tunggal may sa nga makangag iti dito nga live streaming mi ken pakadanunan na. So nga direto nga bigat ayabak nga rod iti kapsat tayo nga iso na iti mang daolo iti panglukat apanakan kanta. Amen. Tiapo kat si Bibian. Amen. Tiapo kat taunay kada tayo nga mga bawer. Amen. Kinte nga ro kapsat kantahan din na danunan manen. Nadanunan manen panagin ng enlangan tapos tiapo intay daydayawen intay kat aminen ang nagbuwag ragmaten nawaya panagsabihan amiden nadanunan manen nadanunan manen panaglin ng enlangan tapos tiapo intay daydayawen intay kat aminen ang nagbuwag rambakan nawala panagsabihan amiden intay amin akan taang salas itag ay tiapo dagiti inoy na kaisunan kay hariyaday-dayaw. Hallelujah! Kunwala tipok ka intay ka di maagi panagyaman di agsartay ati asigan ayat nakat narway saan amarupot pulos adi matupong kinaimbag namin mairanon intay amin intay amin akan kaagsalan itagay tiapo dagiti imima kaisunan may kariyaday-dayaw. Hallelujah! Kinwala tipok ka intay nga daypay panagyaman di agsartay kay asigan ayat nakat narway saan amarupot pulos adi matupong kinaimbag namin mairanon yung kinaimbag kinaimbag namin mairanon kinaimbag namin mairanon. Amen. Panginoon, dinadakila ka namin at pinupuris sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa isang taon na naman na nagdaan, sa gabay, sa kalusugan, sa kaligtasan po, Lord, sa araw-araw. Maraming salamat, Ama, at nandito na naman po kami nagtipon-tipon upang purihin at sambahin ka.
Tinataas ko po, Panginoon, ang iyong mga anak na magagamit ngayong araw na ito, Lord, na ikaw po ang manguna po sa aming gawain, Lord. Sa umpisa hanggang sa katapusan po ng aming gawain, Lord. Pagpalain mo ang bawat isa, Lord, na nandito, Lord God, at ang iyong mga anak na magagamit po, Lord, sa gawain na ito. Ikaw po, Lord God, ang magbigay kalakasan, Lord, at makalangit na katalinuhan po, Lord. Binabalik ko po, Lord, ang papuri at pasasalamat sa iyo lamang, Ama. Amen. Alam mo kakabsat, itultuloy tayo nga ron, tiagragsak, agdayaw, agrukbab, kan agyaman, iti apo. Kumanta tayo nga tayo kanta nga Tagalog. Amen. Kantahan tayo di kanta nga halina't sama-sama. Nagitan nagtiapo kung naman ti Amen. Ipalakpak tayo mga dagiti mga tayo ito yung kapsat. Amen. Sama-sama, purihin natin siya. Halina, sama-sama, awitan natin siya. Ipalapag ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina, sama-sama! Halina, sama-sama, purihin natin siya. Halina, sama-sama, awitan natin siya. Ipalapag ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. May galak! May galak! Masaya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na, puso ay naglalaho. May sayaw at pagpuri para sa Diyos, pag-ibig ng puso, pinagpalalang lubos. Sa bawat puso ng mamakan, kaya't ang awit ng pagpuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsam. Para kanina, ay para lang sa Kanya. Awitin natin, may galak! May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na, puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalalang lubos. Ang niya ay kakayapa.
siya, purihin siya, walhatiin siya. Tayo sumigaw! Sumigaw! Woo! Nagalak, yes! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalang. Minsan pa, kapatid, sumigaw! Sumigaw! Woo! Nagalak, yes! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Tayo sumigaw! Sumigaw! Woo! Nagalak, yes! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Woo! Amen! Hallelujah! Puno la una apo, idir imi apo, kami apo, di kinimbag mo. Saan pa apo, nga mapinat na kiti puso mi apo, di aramidan mi o Diyos. Kaya't mi apo nga itad apo, di kiti kabaalan mi. Di amin na pigsa mi o Diyos. Di amin na kararwa mi apo. Iti amin na apo, ti puso mi kan itibiyag mi. Agyaman kami ken ka o Diyos. Agyaman kami apo, di kiti naramidam, kan itibiyag mi, di napalabas sa apo nga tawad. Saan mi apo nga mapilang, di kiti apo parabor mo, bendisyon mo, kinaimbag, kinapudno mo Diyos. Saan na kami apo nilikudan? Saan na kami apo tinalikudan? Saan na kami binaybayan? Nagpudno ka unay o Diyos, tininggal na kami. Nilitaw na kami apo, labalagi kami o Diyos. Agyaman kami unay ken ka. Nagtultuloy o Diyos, nga may kami ken ka. Itayaw da ka apo, kankantaan da ka. Iti nasamit nga sunata. Para ken ka lang o Diyos. Yes, praise the Lord. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Kantahan tayo ulit ng kapsat. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. May buti ng Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kantahan tayo, manibuti mo na katbasat. Buti mo, Panginoon. Yes, Lord, puno na unay sa lahat ng oras, sa bawat araw. Yes, Lord, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. May buti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di
akin ay nagmamahal. Oh, pinupuri, sinasamba kita. Diyos at Panginoon, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Nasa akin ay di mauli ang taway, inupurin, sinasamba kita. Ng Diyos at Panginoon, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. May puri ang Diyos, sa akin ay nagmamahal. Oh, kay puti ang Diyos, kay puti ng Diyos, na sa akin ay nagmamahal. Oh, kay puti ang Diyos, kay puti ng Diyos, na sa akin ay nagmamahal. When ako, awan ti pag-iaspingan miya, pwede kinamatalot mo, kadagiti biyag mi. Awan ako, ti pangrukudan mi, kadagiti ayag mi, papay mo, ti utunggal ka dito, kadagiti biyag mi. O Diyos, nagtakal niyag mo, nagbilag ako, kun man nakabalin. Saan niya po marukod, saan niya po nga matukod ako. Saan mi may isplikar, Father God. Nga mo Diyos, ti may daton bilang nga po, so apo ti biyag mi. Dagiti labat-bati pa nga tiyempo mi apo, ti rabaw ti daga idaton mi ken kawa ko. Tulungan na kami apo, agbiag apo nga nakayayo di ta iman. Tapno kastaw Diyos, awang pakapilawan mi apo. Kat awatin na kami to apo, at dan apo ti ragukon ragsak kadagita puso. Katagiti ima apo silulukat dan to Diyos, nga mga rakop kadagiti. Iti biyag mi o Diyos, kanti masakbayan mi apo, at dalita dakulak mo apo. Amen. Kat apo ipahay mi, idaton mi apo, italitmiken ka. Saan kami apo agdua-dua. Tana, nasubukan da ka na po, napadasan da kami. Agyaman kami kenta. Buena po, tultuloy kami nga agbiag ka dagiti parabor mo. Ti presensya mo kung panakabalin mo, talinaad ka na kami. Kuto Diyos, agyaman kami unay manino Diyos. Panarakop mo, tinunggal may sa. Hallelujah. Daton mikin ka tibiyag mi, kada tinagbati pa ya po, ngaramid mi. Tinagan niya po, Jesus. Yes. Italagpikan Amen. namin na gito'y. Amen. Hallelujah. Tuloy tayo lang tagabsat, mangiday tayo ti Apo. Amen. Sa binutin nyo dita. Yes. No, kapi ka man ta, kapi ka lang. No, lablaba ka dita, lablaba ka na. Yan tangay ta, dahito ikot. Live streaming. Agar pag kinpacheck nga, dita Pilipinas kut, naduma ka ta kayo, manarimaan ti turog yun. Kita kami dito yung mahit, siririin kami pa ilang. Kaya nagyaman tayo, di parikakadwa tayo manen. Sakbay nga tultuloy tayo, dahito yung intay-tinggit sa ati Apo. Kararag tayo. Amen. Bendito ken man nakabalin uni nga Dios, umaslig kami king ka. Giyaman kami dagiti kanta nga naikanta apagdayaw. Ket Apo ang mumigin patyen mi nga dagsasom pudnoda. Sikamo tilang tinagpuna kan isaom nga duawin ito lo nga gumong gabutinagon mo
at dakat tinagtatingan may. Pituray kadagijay nga dumdumngay agbuibuya at dakamot kadagiti nagtitingan da. So naggimbag ka po. Gardo apo kasag pagpatuloy kami ading geti sa asom. Bindisyon ang marte adipin mo pulutan. Dinalakik nga bibig na. Palubusan mi nga espiritu misud at gundaway. Kaya nagtrabaho tinagpabaitan mi. Tinagan niya po Jesus. Amen. Hallelujah. No ada Bibliayo, no adamot mobile phone nyo dita, adamot tin Biblia iji mobile phone, mabanilag ta, hangko nga iparit. Ada na do mga iparit da, nga ususarin da kano ti mobile phone, nga saan da magkalo nga dumdumgag. Ang problema da, yes. Facebook na. Facebook da, kasi kano. Sak hangko nga paka-buriburan, pakasikuran da ita. No kayam ti dumdumgag, plus agbiboya pa, sagot da ita. Sagot da ita, garo. Good. Iti libro ti Juan, kapitulo 12, kastoy ti intay mga gam. Bukang mo, hindi ka na. Libro ti Juan. Libro ti Juan, 12. kapitulo 12. Pagpadasig nga pagunyan, iso ko magsaw, kadi magsaw. Dati, napukang mo na eh. Napugaw diniwa na. Napukang diniwat na. In practice ko pa yung majibalay. Volume. Nakabulyong mo tayo. Dama kaming iwa mo. Kunit Yeah. ko mata ka wifi. Oh yeah. Wow, Oh yeah. Yung wifi mo, tatang. Kunit kita wifi. Awan ti wipi na. Eh, basta ni tatang. Okay, gusto yan si pamaya ko sa verse. Verse 1 down 1. Ag mensahe ti kasto nga mensahe. The journey must go on. Amen. Di Hallelujah. pa nagbiyahe masapul nga tuloy lang ta. Data kumakit. Iba panak. Dahil ti journey nga sao is a voyage where we going. Sometimes our journey there are some hindrances or obstacle, but we have to carry on our journey. Amen. In other words, the word journey is a routine until we reach the destination. So, nagadal kami tatay kakapsat, kagayem, ti may panti Buddha iti Cordero. Buddha ti Cordero. Kaya daytoy, journey tayo, kabayatan tayo nga datay tirabaw ti daga. Nga masapul nga, let's move on, let's carry on. No. Tap hindi ka staked, makipagtipon tayo to, dayta nakaskas tao, kinagpintas nga Buddha ti Amen. Cordero. Yes. Hallelujah. We march on. Then Jesus, 6 days before the Passover, came to Bethany, where Lazarus was, which had been dead, whom he raised from the dead. Daytoy, nga text to tayo kapsat, amu tayo no, basahin tayo, dagiti ang mapaspasungat pa yung versikulo dati libro ti Juan, ni Lazaro, natayen. Ket adda pamabasol da kanya pa Jesus nga ape kanu nga dingay may tapos di kastaket saan natay. Ito basol na pa. Pinabasol da. No basahan tayo nga talaga ti konteksto na daytoy kasjay. Ngina pa Jesus handa nga pakasikuran ti tao numatay ammo na gaming nga dito ti buwangay winruwangan nga ti papatay ammo na tayo ti Dios ti panabungar. Ni pa Jesus. There they made him a supper, and Martha served, but Lazarus was one of them that sat at the table with him. Meron, si bibiyagan ni Lazaro, mapanin makipanjay lamisaan. Napagunga rin kayo. Yeah? Then took Mary a pound of ointment of spikenard, very costly, and anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair, and the house was filled with the odor of the ointment. Sabi nga, journey tayo kapsa. Dahito nga journey nga, minsay nga, in binokol mo, dahito yung kapsa yo. Ako yung pagharap mga syakti mga sabatat ta. Ni Sister Joy, iso ti arranger,
iti line up ti mga saba. Director. Why? Kunak kita niya po Santiago kunak. Inti na magkada tao. So nga hindi nakita nga the text na 11:47 tinabi. Siguro naman naman. Ako na pambansay, hindi makariingat. No, api kidi nga datay nga lalaki, no kasi nga pumarbangon na. Mismo. Amuna. Mayat ka kinsa talaga pambangon ka. Hindi na kita ti text na pastor kung na dispensaren ta disturbon ka. Talaga nga disturbon ako. Wala na kit dila mabaling sika mga saba. Tunibigat ta ni misis ko na COVID ko na. Yung pangalan mo lang di coordinator tayo. Kung naman ka, narigat nga. Di director tayo. Sagsag pawak na di kayong pakada. Dahil iti violation of the law and violation of the rules and regulation. Yeah, wala. Awan sumba na ay. Ano mo sumba? Andiyan ka mo. Nung nabasa na, wino handan nga ikaskaso. So dahil to. So nga, no apay nga, pinauluwag dito yung biyahe. Eh, siyempre, awan din panggap po nga talaga mga saba. Ngayon kaputa, nagpakaasi, nasyak. So, thank you, Sister Joy. Tahan mga bawalan. Siyempre, kung nataadagamin ti kasta, siya to mga saba huwag ko lang nadadjay. Gahan ko yung naglagana na, at noong kayo nga gibuy-buy. Basta gayan niya, uya. Napanta ka nun ti may sa balay. Gimong. Madami bibisita. Namnamayan lang yung mga saba. Naisulat yung mga saba. Dikuan. Han na ka nung nga pinangasaba. Nanggapuan na nga nagpauyo, nagpasugnog. Di ko na. Wala mo yung pampanunog ko. Dinaliwan siguro si Apo. Wow. Ginana. Hang na si Kapay. No tikid daw gamin dagiti bumalay. Hindi kastoy ti mga saba. No pa sikat tinabatangan nga mga saba. Tinagbasulan kinagkuranan din nga saba. Asa nang igayem? Wala na. Hindi na in-coordinator. Dapat imbaga na impakada naman siya tikid ng mga saba. Wow. Kat hamo kumama nga inala aminan. Nagtungtong kayo, dili mabaling nga agudwata. Tapnon, naparag-ano mo direct nana. Mabaling magkit. Ti mga sabang aduwa. Bagay, lata di duk sa loob. Bingay da. Apay. Ti pangi Bisarak in Foundation na iding ineselas kini Pablo, binawalan da nga sa andan nga ikasabati manghelyo. Kit nagbanag nga tinagtungpalan da, ijay pagbaludan. Ilang nga sabado. Pat-check nga programa amin na po Diyos na dyan. Amen. Ti jornada, ti panas kasabada, nagbanag da nagtungbal da, iti pagbaludan. Nga magyaman tayo, tas isasaw ti Apo, saan nga nabalod? Binigide, nubasayon tayo ti Aramid, kapitulo, yung kapitulo na yan. Kat, instead nga daimudon da, instead nga, adi man maburiburan da, nagpanunod da, tinapinpintas. Kat no adalan tayo ito, dahil yung naramid da, ada na salbar, ada na isalakan, nga sang kapamilyan, na hindi nga kankantada, hindi na kamuno niya klase di kanta, di kinantada ni Pablo. Huwag ka naglukat. Himno siguro. Himno. Nagkantada, so siguro nga, Naglukat nila. sing unto the Lord a new song, sing unto the Lord of the earth, sing unto the Lord a new song, sing unto the Lord of the earth. Amoy no? Siguro hindi pa mo dito eh. Di Biblia salitaan na, jay langit iso true ti Diyos. Kiti daga iso ti ante saka na. Dakkel ti Diyos. Hanga marukod. Urang luwang tayo ti roplano nga manipot pa di may katlong nga langit san tayo nga marukod. Iso nga idagkang kantada, babaling nga dagiti tapanda nga duwa. Nawarwaran. One. Nayugyug ti
sa kalubungan, Ganda na. naging gilid. So, So nga na po Diyos, Nakabalik. no mangig na titimak nagitan na, Ang healing. nga dahil nga kanta, anay datong kinkwa na, mabalin na kayugyugen, titaga! Amen. Problema. Hallelujah. So, Amen. kanya Hindi kita, nga pala, makakalaban. Yes. Mm. Thank you. Ano ang kalaban ka Maringat talaga? na, medyo limag tao ko, di Jesus kahit yung name. ibaga. Jesus name. Dito, Mary So, magkanta-kanta. took a pound of ointment of In spikenard, Jesus' name. very costly. Mm. Samutay dati istorya ng dahil tinuaping na isang nga costly. Mm. Taday ito yung pabanglo, Nandina. wages ti makatawin. Oo. Yeah? Man. Kaya dahil ito yung mga nga tao nga may sa kadagiti half-hearted nga adipan, Mm. half-hearted ko na katahan nga talaga na impusuan. Ni Judas. Hindi Judas ay namuyo. Haan nga na impusuan talaga nga tipanggip na lagi, sipsiputan na di kwarta. Man. Ya? Kit kuna na nga, Nandina. and the house was filled with odor and ointment. Then said one of his disciple Judas, Simon's son, which should betray him, why was this ointment sold for 300 pence and given to the poor? Haang nga talaga nga na intention na. Ah, no dikit di, kaya na tagikuan. Iso ko na ito, iti nakaigapwanan nan, gapulaan di tal lupulo abalito, mapirak. Iso ti gapunan nga nagbagkalan na. 30 pieces of silver. Nagpakamatay, ta, amuna nga dinaramid na, nagpasol, kit saan na nga matim. Kit ikaw sa kabitan, ginaramid na, nagbagkal, ijay, Zero. kamatis, Kamatis. kamatis. Zero kamatis. Wow. Kadatarungan. Why was not this ointment sold for 300 pence and give to the poor? Kasi ito yung panunod na. Kasi ngay agpakitang compassionate. Hamagay mga compassionate at di puso na di greediness. Yeah. Then he said, not that he cared for the poor, but because he was thief at tatakaw and he had a bag and bare what was poor put therein. Ayjay. So nga, So, pinatakawot ko na yan. timay sa matao, ng ano tipang panunot na, bariwingwang, ang isa nga bariwingwang, nga panagpampanunod na kay uwirek-uwirek, hangosto, Ano gusto? ay talaga ang dila conformity ramidin ng hangosto. Barin. Kas labag. Yeah. Bartag ka na. Nagiti ka kas dyan. Bariwang This man, he missed the journey of his entire life. He wasted his being in this life. Ngayon, ada lagi sa lutsod, nga programa amin karon na po sila dito. Tanaw mo si Suna, nga nakaigapuan tip, panakailako ni Apesos, han mga matungpal, iti, adda nga propesya. Prophecy. So, dagiti iti may sa nga sa lutspay, kadagiti Bible study. So, sa lutsod da, niya ti panagi poropyo, ni Judas kadi na isalakan minusaan. Adag ko na, nahan, adamag ko na nga word. So, da kayo mas mga musong bata. Manya mo di panakawat yo. May sapay na gidi nga kasula. Yeah? Then said Jesus, let her alone against the day of my burying. Hath she keep this? For the poor always ye with me, but ye have not always with me. Dahil iti kapuna, no apay, nga dahil nga naiparpok iti sakaanan, winusakan ni Apesos, isu dahil pan nakaiprepara, iti pan nakaipunpun na. Kaya dahil to'y, nga sasalitain na may pan iti Passover, isu dahil ito iti ipicture na, nga already da na tulag, narami dahil to'y Passover. Isu nga kadakwada, not nun, ti anghel ni patay, saan nga dusay ni da, masapol nga ti darat, ti animal, may warsi, may puligan, kadagiti ruruangan, tatlong lapsan na ida. Dahil na, ti arami da, ilita na tulad. Ibagyaman tayo,
tadanay daton nga kaimbagan nga dahit nga dara saan nga namulitan no dikit dara nga nadalos. Isu nga daytoy kada tayo kapsat kabayatan ti panagbiyahe tayo panagpagpag tayo ti Apo no palugudan tayo ti dara ti Apo may suti mang balkot mangaywang kada tayo protektado tayo. Daytoy ti sekreto dagiti namate. When we claim the blood of Jesus, Yes. it is our covering in our daily lives, in our journey. We are protected. Amen. When umay dagiti sakuna, umay dagiti banpalag nga kaslangay anyapay dayto yun. Ngem pasit amin ti panang isuro kada tayo ti Apo, tapnon mailasin tayo dagiti kayat nang ipalting ti panagbiag tayo. Yes. Yes. So, yaman kami ta uri no di adayo kayo kapsat adumdum magdita. Sapay ako mata gangganasin tayo ng dinggin ti sa ti Apo. Amen. Yes. Di yung man gangganasin nga dingdinggan at eksaso. Gangganasin nyo dati sa ti Apo. Na dahil ti kasayatan adinggen. Ti sa nga lubungan. Amen. Maruwag-wag kami dito. Amen. Di yun lang mo. So mata kayo nga dadta. Nagdarida pa. Na kayo nga dita. Dumdumit kayo sa Pilipinas. Mabuy-buy na ito. Mabubuyan ito. Sapay lang ko ma. Nga, dahil ito 2020 nga taon. Do kasan. 2022. So, student ka, diyan mo na, kakuriri na, pinisuro na. Wala. Dati parang biyahe ko, nagapot na siya ti guide. Maikuha ko naman siyang kahit. Mapukaw ko mag. Apiyan, kasi so, kasi lang. Maganda GPS. Gusto, wala na tatomtom noon siya. Tao na tatomtom. Ayan ko pa yan. Ni Judas. Kahit di hutas nga ron, Nagbag ka ni Sir Palates. niyaki din nga nakayayay ti journey na ti plagbiag na. Yeah. Sapay na kuma. Dati ti kidaw kin kararag ko. Saan tayo tultuladin ni Judas? In Jesus' name. Tuladin tayo dagitoy Jesus. unsi nga isuda ket napulutan ngimti Apo pinalaagan na ida. Tatapnon kada kayo ada pamulot, ada panlakabalin kada kayo. Agurnong kayo jay Jerusalem, iji nga 20 may sa kwarto. Go to the upper room and wait for the promise of God, which is the Holy Spirit. Daytoy ti kapintasan ken kasayatan ken pamati ta mamati tayo ti Diyos Ama, mamati tayo ti Diyos Anak, Amen. mamati tayo pa ti Diyos Espiritu Santo. Ngayon nga, agsipot tayo ta adda dagiti pampamati, adda dagiti kulto, adda doktrina, nga kunada nga ti Espiritu Santo babae ka no. Nay? Na nyakit din nangalalamday ta kunag. Apay angkat sa nagpapasa. Ti Biblia salita na dito nga and he will send the comforter. He is a pronoun and it's pertaining to a man. Yeah. He never says she, but he. Nyakit din. Na minsan, dapat ti basing balay di Manila, rimwara, pagpagnaak, ada duwa nga sudakit witness mo, nakapuraw da pa, yung bahay ng lalaki. Di mo bus witness. Andang nga din, sa baling nga grupo da ito. Nadakin niya kay, Sir, di lang pa rin nga katungtungan da ka. Anya nga day dyan. Ibaga naman ito nga, Jay, Espiritu Santo ki babae. Kunak nga da. Pangaso ito ang kayo mangyawawan. Ang kayo mangitaw-taw. Di kayo sa nabasa nga. Ang ka nag-review. Di kayo sa mo nga tibulag. Di dala. Natibulang. Tibulag. May pisok na jabot. Kunak ka. Ako kaya nga sakit may pisukak. Ngayon, pangaso yung basa kayo ti Biblia. Wala kinala. But, kaputan ko kaya sudang pabainan, dispensaryo awan timpok, matingin na ito, na ito yung ibagbagayo, ang kawan ng mungan. Wala da kanya kon, alay nga, awan tinteres mo dungag, alay agaron, kastalatan, wala mag, basta kayo gayang witness ti tao, awanin da di exit yung magkararag. So, in
in diplomacy. Now, we know the Bible. We witness the word of God to the lost soul. But when we do winning a soul, we don't do exit without nothing. We do exit and entry and exit through prayer. Wala. So nga, nakangigda. Dahil yung bagat ko sa pila ko mata, ito nagkita kami, kit mabigbig na pay, makaadal ka nga ng bagti sa hapon. Yeah. Much people of the Jews therefore knew that he was there, and they came not for Jesus' sake only, but that they might see Lazarus also, whom he had risen from the dead. Adudo kita sa tao nga napanji balay da Lazarus, nga sandangan ni Apo Jesus tirantada nga pan kitain, dudi kay da nga kitain mo ni Lazarus. But the chief priests consulted that they might put Lazarus also to death. Kaya naman nga papatayin ni Lazarus, dagito yung papadi. Yeah. Hanggang napnag nga dahil ti Lazarus lang aro din nag-game manay. Kaya dagit papatayin naman. Tanda pa dyan. On the next day, much people that were come to the feast when they heard that Jesus coming to Jerusalem. Amo tayo, istorya dito nga feast. Fiesta. Yeah? Fiesta ti Passover. Paskwa. Dahil sa Ilocano na yaman ng sister. Si Pilido. Yeah. Pilido? Passover talaga. Well. Passover. Kat, hindi nga dumtingan dahil ti aldaw ti Paskwa, amu tayo nga ti Biblia saritaan da nga imayen dahil ito yung Bisaya. Kat niya po Jesus, impakita na ti natano nga panagparang, kat naglugan iti may sa nga asno. Kat dahil ito yung asno, nga orbon, Dangke. hang nga basta-basta lugan ti may sa orbon. Hang nga Na surwan. nasuwan. Talaga nga aglugang ka, agbuatit-buatit. Dita. Uy, na kami, manalong kami. No, kaya't mi nga surwan ti may sa kanuang, tapno agtal na. Mansol. Amanso, kaya tawag na manso. Mansol. Well, na kami, ikabil mi ti may sa nga, Halad, inaladan na sa. Nakayo na, pagpadadjilo ko na napatoke, Kaya nga na katip sangol. Tapos di ka stakit, ure ag kuti-kuti, matimboy lata, kasjay. Yeah. Ngayon na pa Jesus, itama, ti kinalaing kinasirid na. Inmandar na, kadagiti adipin na, in kayo ijay, mga ibagayo di akin taraken, nga masapul ti ari dahil ti asno. Kaya dahil itong asno, nga naibilin, nga iwanan dahil di agaywan, kahit hambang nga nagsukir, no di kayo intid na. At check, iji puso, nga dahil itong tao nga gaywan, sinagi din ti apo. Tapos nasan na nga ipaidam. Dahil yung asno, inaramid bilang ti apo, pinarsuan naman lang. Dahil lang, tinakaskas daw. Dahil ito'y nga panagbiyahe, dagiti adadalan, natarosan dalangin dahil ito'y may kukulang nga Paskwa, hindi na ipangatol ni Apo Jesus. Ang tapay mawatan muna dahil ito'y mangkulang nga Feast of the Passover, which explain why he will be nga may lansa, hindi Kalbaryo. Kat, dagiti sol-sol suda, ngimidi may, ti Espiritu Santo, nga iso ng bautisar kila, iso da ito, itinang ti remembrance, malagitdan, imayin tinalaw-law nga panakawat, dagito yung inbagbaga ni Apo Jesus. Kastamag kada tayo, nga anak ti Apo. Alupay, dagiti kayo tayo nga mamuan. Alupay, dagiti tayo nga adal. Antay pa amin amu. Tipping lang pala tiyan mo tayo. Ngem ti journey tayo yung panagbiag, agtuloy tayo. Magna tayo. Hallelujah. Umay man dagiti sa gubanit, umay man dagiti lapad,
Hang nagagitoy, ti makakapungag sarding tayo. Amen. Ag tuloy tayo. Amen. Ag tuloy tayo. Yes. Hallelujah. Nabanlugak saan, so agsarding ako. Hallelujah. Dalong-dalong. Tumagder tayo. Tulad Idatong tayo dito pasit oras. Amen. Kailangan Praise. the journey Hallelujah. that we have, we must move on. Amen. Nagyaman ka niya. Agyaman tayo ti tatawin na naglabas. Agyaman tayo ta. Pinagundawain na tayo ti Apo. Wala ko may dito. Tayo ito'y pakita para ngarang tikin ng pagkakas. Ang parunod doon, idubingat tayo. Halok pinakamay ito. Ngayon, 1980, isumutin tipang nakalukat. Yung nakamay ito eh. 1980, tatakit 2022, gusto mo nabilbilangan, at 42 years mo ting gaya man. Ni nanumunga Daniel, nga napatikan lang ti London. Amen. Good. Sakbay nga hanap pa yung may today, nagtawin ako pala yung ti mga 22, 23. Ibang ilista kami din, nagtutubo. Share kami kalagi dito mga iglesia. Umakit, recalling all the years what the Lord has done in my life. He is really faithful. Amen. So amin na dayaw, Gloria, Pupoti Apo. Amen. So saan siguro nga agapo dito, mata kayo nga taga pitong bayog. Hindi kayo gaya nga makita. Ay na. London pa. London pa. Sumay. Pagod po, Pastor. Taga, you are from Pagugudpod. Una, ito pang panunod ko, irokol ko lang ito. Amen. Saan ang aksidente, di pagsasarap ko. Amen. Plano ti Apo. Amen. Sakbay nga na ipas ni tayo, sakbay nga na nayanak tayo. Yung plano ti Apo, nakita na. Amen. We are here for such a time like this. So nga, naimbag ti Apo. Amen. Makan kanta tayo, may nakanta. Hallelujah. Ano yung kinanta tayo ito Tagalog eh? Ay buti-buti. Yeah. Kantahin ito tayo, Jai. I-express to line na ti Apo talaga nga naimbag. Amen. Amen. Napakabuti ng Panginoon. Amen. Hindi Hallelujah. yan pwedeng pagtalikuran. Siya po ay tapat, mabuti. Mga kapatid, bago po namin ihinto ang gawain ito, nais po namin kayong nakikinig, kayo po na nanonood, harinawa na ang munting mensahe na naglakbay sa inyong pakikinig. Kung kahit saan man kayo, harinawa ang pagpapala ng banal na Espiritu ang siyang mangusap sa inyo at sa ating lahat. Amen. Hallelujah. Awitin po natin itong awit nito. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong tawa ay magpawalang hanggan. Buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. May buti ng Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, bilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
dakilang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Thank you, Lord. Amen. Jesus, hallelujah. Salamat, Panginoon, sa maikling oras na kami po ay iyong ginabayan. Yes. Sinamahan mo kami at salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Na ang iyong mga salita tunay, Panginoon. Amen. Tulungan mo kami na aming ikabubuhay ang iyong salita dahil ito ang aming kalakal, sandigan sa pamumuhay nito. Panginoon, binabalik namin ang kapurihan sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, at Espiritu Santo. Amen and Amen. Amen. Okay. Sa kapatid, Communion and the tithes and offering. Okay. Communion pa dito na.